Sige. So, mag-start na ta. Mag-share screen ko. Ayan na. Maklaro ba ninyo? Yes, ma'am. Ay, hala. Yes, ma'am, maklaro. Okay. So, yung na lang ako para dili ko maglisod unya o change of apps. Okay? So, today, again, good afternoon, guys. So, today, we will Good afternoon. discuss about HTML basics. So, before we start, can I ask Rybel to lead the opening prayer? Okay, ma'am. Simple lang, good. Sige. Let us pray. Ama na muna sa langit, salamat kayo ning higayon ning gihatag ang samtang kami magsugod sa among klase. Ikaw magapanalangin sa amo nga estudyante usab sa among maestra. Kining among salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Thank you, Rybel. Okay, so again, we will discuss about HTML5 basics. So last week, we had discussed about the history and introduction about HTML5. So, okay. So first, we have HTML elements. Okay, HTML elements. It surrounds content with opening and closing tags. Okay. Each tag's name is called an element. Some tags don't contain content and it can be opened or closed in one tag. Okay, so as you can see sa example na syntax dari sa ubos, ang kaning naka-color blue, kay mo na siya ang element. Okay, naka-enclosed siya og kanang greater than o less than na sign. Okay, then ang napod siya closing na tag na ay backslash. Okay? Then, ang yahang construction, it marks ang opening or ang start tag, kay it marks the beginning of an element. Okay? Then, naapod siya attributes. So, sa opening tag, pwede na ito mabutangan ng attributes. Okay? Label value pairs, defining desired behaviors or additional element properties. So, included in the start or opening tag. Okay? Then, ang end or closing tag. It has the same name as the start or opening tag, but is preceded by special character na /. Okay? So, mag-start ta sa HTML head. So, kung inyohang gi-download ang katong reading or PDF file sa LMS for the week 7, so mo ni siya ang unod sa PDF file. Okay? First, HTML head. The head element is a container for the following elements. Dunay title, style, meta, link, script, and base. Okay? Again, the head element is a container for metadata or data about data and is placed between the HTML tag and the body tag. So, magsugod ta sa page title. So, ang tag ni page title kay simple lang, title. Okay? It describes the title of the document or web page. It is placed within the head of the page and is displayed in the web browser's title bar and when bookmarking. Okay? Nata example nga syntax or code sa ubos. So, doon na tayo title, then computer programming, then ang yahang closing na tag kay same lang sa opening na title, pero na siya /. So, for example, mag-try ta og code. So, sa tong code, kay makita ba ninyo ang kuan? Makita ninyo ning Sublime? Yes, ma'am. Okay, good. Thank you. Yes, ma'am. So, magsugod ta sa, unsa gyud itong start na tag na gamiton?
ang doc type, okay? Doc type, Oh. HTML. Then next, Itong next. HTML. Okay, HTML nga, So, mo ni siyang HTML. opening na tag sa HTML, then ang closing tag sa HTML, kani. Okay? Then inside sa HTML nga opening and closing tag, dito na to ibutang si head, okay? Opening and closing tag ni head, then kay body. Okay? So since sa head pa man ta karon discuss, inside the head, dito na to ibutang ang page title. Title. Then diri na to ibutang si computer programming. Okay? Then saan siya pag-save? So i-save na to siya. Be sure nga ang type sa tong file kay all files. Then ito na to sample1.html. Then mag-new folder na lang ta. Diriyan na lang sa desktop. New folder, then comprog. So sample1.html. Okay, .html itong file extension na gamiton ha para then adto ta sa desktop kung asa na to gi save si sample1. So nara. Then sa browser, pwede na to i-drag padulong sa browser or double click lang ang file. Okay? So asa si computer programming na butang. Diri base diri sa ano? Sige, Aubrey. Dito sa ibabaw, ma'am. Dito Okay. sa may tab nga ano. Okay, very good. So nara, mao ni siya. Okay, nasa sa taas sa tab. Okay, muna siya ang title. Okay? Na may question? Wala pa, ma'am. Wala, okay. Sige, proceed ta sa next. Okay? Next kay link. Okay, link na tag. The link element defines the relationship between the current document and an external resource. Okay? The link tag is most often used to link to external style sheets. Okay? Magamit natin ni siya later kung mag-discuss na ta about sa CSS. Okay? Next quarter, sa second quarter. Next, ang style. Style tag for styling. The style element is used to define style information for a single HTML page. Again, magamit po din nato siya sa CSS, sa ato ang internal na CSS. Dili na, ma-practice na to ni siya na tag next quarter na pod. Okay? Then next, ang script. So, it is used also for styling, okay? Ang script element is used to define client-side JavaScripts. Okay? Magamit na to ni siya na tag pagka third quarter pa. Pag-i-discuss na to ang JavaScript, okay? Then, metadata or ang meta na tag. The meta element is typically used to specify the character set, page description, keywords, author of the document, and viewport setting. The metadata will not be displayed on the page but are used by browser, by search engines, and other web services. Okay? Kung magbutang tani, so example dari akay, dari agya po natin siya butang sa head. Okay? So for example, magbutang taog keywords. Okay? So first kay meta, the name, keywords,
Tapos, ang content, butang na to, HTML5 sample. Then, another one, butang tawag author. Ano to? Meta name, author, content. Content na to kay, for example, si Rival ang author. Ayan siya. Okay? So, i-save din na to siya. Save na to ang file. Then, pag ito din na to i-refresh, dili na to siya makita. Okay? Ang meta, magamit lang ni siya later on kung tayo ato na ni siyang i-deploy ang ato ang web page sa internet. Magamit ni ang meta sa mga search engine kung i-try ninyo og search ang inyuhang web page na gihimo. Okay? Wala na siya. May question? Wala, ma'am. Okay. Sige, proceed ta sa next na slide. So next, kay, dali na to sa body. Okay? Ang body element kay nag-contain siya of all contents of an HTML document, such as the headings, paragraphs, images, hyperlinks, tables, lists, etc. Okay? Take note that there can only be one body element in an HTML document. Okay? So, sa kada file, HTML file na itong himuon, isa lang jud ang atong body na tag. Okay? Madunggan ba ko ninyo? Nag-ulan mong godri. Dunggan man, Yes. ma'am. Okay, Yes, sige, ma'am. thank you. Sige, so muna siyang body. Okay? Dili po na ito ipamutang atong mga contents o mga tags na ito nga kung sa itong gusto nga makita later on sa browser. Okay? Next. Ang headings. Okay? Ang headings, doon na siya 6 kabok nga element nga tags. Okay? Doon na tayo H1, H2, H3, H4 until H6. But different ang ilang sizes. Okay? Headings is used to separate major areas of the page. Okay? It is used for indexing. So search engines use headings to index the structure and content of your web page. Then, pwede po siya for, magamit siya for user readability. So heading shows the document structure and also the hierarchy. Okay? So H1 ang pinakadako og font size, then H6 ang pinakagamay nga font size niya. Okay? So muna siya yung example. Okay? So let's try para makita nato ang unsa ilang differences. Okay? So diri tangtag H1. So, itong ibutang kay H1 heading. H1. Then, sunod kay H2. H2 heading. H3. H4. H5. And lastly, H6. Okay, then i-save na to niyang file. Then ito ang i-refresh to nga to ang naa sa browser. So, ano na siya? So, as you can see, ang pinakadako og kuan, font size kay ang H1. Then, ang pinakagamay kay H6. Okay? Para mas maklaro ito. Okay? So, muna siya. May question about sa heading?
Ma'am, dili pwede dili ka mabutag H1 ma'am, diretso na kag H2. Ano? O, Or pwede po dili siya. pwede. Pwede, depende na sa imuha kung unsa ang imuhang need nga size sa font. Okay? Pero, dili lang Okay po po. ta okay? Dili lang po ta diri mag-stick sa kung unsa yahang original na sizes. Pwede po na ito ni siya i-change ang sizes po ani nila gamit ang CSS. Okay? Kung tahay, marag dako ra kaayo ni sa imuha si H1. So, gusto ni mo gamay-gamayon siya gamay. So, mo nagamitan na itong CSS. Okay? Pero, madiscuss na to sa next quarter pa. Okay? Okay po. Okay, welcome. Napay lang pangutana about sa heading. Wala na ma'am, natubag na ma'am. Okay. Sige, next na ano. Next is paragraph. Okay? It offers a way to structure your text into different paragraphs of text. Okay? It is placed within the body of the text also. Okay? So, prani, sa to example sa ubos, dunay paragraph nga element, then ang yang content kay the big brown fox jumped over the lazy dog, Peter Piper pick a peck of pick of pepper, then sample paragraph here. So, muna siya. So, butang try ta o butang ang paragraph sa itong code. So, gamit ang P, ito na to, sample paragraph. Para mas ma-appreciate na to, maraog. Aso na to. Ayan. Save na to. Then once na save, try na to tanawin sa itong browser. Okay, so mo ni siya, nasa ubos. Okay, ini siya. Tapos, kung mag-add tag another one, within sa paragraph tag na itong gihimo, mag-add tag another nga paragraph. Subutan taog. Another paragraph. What will happen kung kani siya? Kung ato ani siyang i-open na pod sa browser. Di ba diri kay ang inside sa isa ka paragraph na tag, doon na tay duha ka paragraph unta nga ibutang. So kani si sample paragraph then si another para. Unsa yahang output? Anyone? Sige, be. Isa-isaon ta mo ha. Rybel, naka-idea? Kuan siguro ma'am, magsumpay na siguro siya. Hindi ko sure ma'am. Okay, magsumpay ba siguro sila? Okay. Try na to. So, ito siyang ikuan. Okay, so nagsumpay sila. Kung sa ito himuon para kuan, dili sila magsumpay. Aubrey, nakay-idea? Butang next line, ma'am. Butangan Or o was next line. next Sinadya pa. Tinadya ba sa kaning next line? Ano? /n po, ma'am. /n? Ambot lang. Try na to ha. Okay, naragyapon siya na print. Ay, ma'am, another paragraph tag. Okay, another paragraph tag. So, kung another paragraph tag, ato silang gibulag, no? Ay, ala, sorry naman yung browser. Okay. Okay? So, na siya. Okay? Nag-next na siya og paragraph. Okay?
So you can add multiple paragraphs or para na tag. You can use multiple para na graph, na tag, sorry, para na tag in p tag na lang, p tag inside the body. Okay, as well as the heading. Kung tayo magamit kag H1, so you can use multiple H1 inside the body. Okay? Nay question? Wala man, ma'am. Wala na, ma'am. Oh, sige, sige. Okay, the next is horizontal rule. Okay, or HR. It is a horizontal line to visually separate sections of a page. Okay, it should be immediately closed with a / Si horizontal rule, wala na siya end tag. Okay, wala po siya opening. Like, isa lang siya. Okay, kanirang HR then / So, for example, sa tong code, tayo diriya, butangan na to siya og HR. So, ang output ani, kay ang first paragraph, kay nasa taas sa line, sa horizontal rule, then the second paragraph, na siya sa ubos na sa horizontal rule. Okay? Na siya. So, na siya horizontal rule. Okay? Si horizontal rule, pwede kang maka-add sa iya, pwede na siya mabutang bisan asa, pwede po inside the paragraph. Try na to ha. Inside the paragraph na tag, or anywhere, basta na lang siya sa sulod sa body na tag. Okay? Na siya. Okay, so na question about sa horizontal rule. Wala, ma'am. Okay. Proceed to sa next nga topic. Okay, line break. Whenever you use the line break or BR tag, anything following it starts on the next line. So mo ni siya ang next line na pasabot ni Aubrey ganina, nakatong /n unta nga pareho sa Java. Okay? So, pwede po ka diriya sa tong kuan, pwede po ni nato siya i-enclose, imbes ang duha na to ka paragraph, pwede nato siya mausa lang nga pitag ang gamiton, basta naatay BR nga gibutang in between them. Okay? So, for example, butangan na lang nato ni siya third para diri. So, kini, ang output ani, sumpay pa si another para o si third para. Okay, diri Tapos, utangan na to og line break in between them. Okay, sorry. So, diri mag-separate na si another para o si third para. Okay? Ano siya? Nag-next line siya. So, kung gusto niyo another na po siya na line, ano po na siya? Dugangan na po niyo siya og BR nga tag. Okay? Sige nga na. May question about sa line break? Wala, ma'am. Wala, ma'am. Okay. So, next na topic na to kay, sorry. Okay. Ang preserve formatting. Okay. It is used to display text following the exact format of how it is written in HTML. So, diri yaha lang kopyahon kung giunsa nimo siya pagbutang sa code. Okay? Ang pre nga tag. Okay? So, for example, sa pre, kay nagbutang ta diriya o
First line, second line, then diri sa third line. Then i-compare po nato siya sa P na tag para makita nato ilang difference. Okay, so muna siya. Similar lang sila o content ha. So tanaw na tong silang output. Nara. So, unsa lang difference? Okay, mo tanaw kay James. Unsa difference sila, James? Unsa difference Sa ni... ma'am, sa Sige, P sige. ma'am kay kanang straight lang siya ma'am, while sa pre ma'am kay sundon to niya unsa jud nakabutang sa HTML ma'am. Okay, very good. So, muna siya ang ilang difference. Okay, again, pag sa paragraph na tag or ang P tag, kung naka-next, bisan naka-next line ang content sa imuhang code, yahang isumpay gyapon. Mausa lang gyapon sila line. While ang sa pre nga tag, ang preservative nga formatting kay sundon niya kung giunsa nimo siya pagka-display dito palang daan sa imong code then sa output. Okay? So, napay question about sa pre tag. Wala, ma'am. Okay. So, next, HTML comments. Okay? HTML comments are not displayed in the browser. Okay? Same po siya sa kato sa inyo sa Java nga code. Okay nga, di ba naama po mo comments dito na tag or syntax. But they can help document your HTML source code. Okay? You can add comments to your HTML source by using the following syntax. So, ang syntax niya kay medyo lisod-lisod lang ni kay HTML, kay taas-taas ang yahang kuan, syntax. So, ang opening sa imong comment sa HTML kay ang less than na sign, tapos exclamation point, then duha ka dash. Okay? Then, ang end niya kay duha ka dash, then greater than na sign. Okay? So, for example, dali butang na to kay compare P and pre. Kana siya. Muna siya yahang example sa comment. Then, pwede po na to na siya pwede po kaniga po na itong gamiton for multiple lines. Okay? So, for example, comment, then first line, second line. Then, dali na ito ibutang yung end. Okay? So, for multiple lines, nga nilang gyapon ang gamiton. Okay? Next question about sa comment na tag. Nan, ma'am. Okay, okay. So, next kay HTML attributes. So, HTML attributes are used to define the characteristics of an element and is placed inside the element tag. Okay? So, usually, gina-insert na to ang mga attributes dito sa opening tag sa mga elements. Okay? So, sa opening na element tag, dili na to ibutang ni si name, then equal niyang value. Okay? Name sa attribute, then unsa ang mga value sa attribute na siya. Okay? Again, HTML attributes provide additional information about HTML elements. Okay? First is
all HTML elements can have attributes. Okay? Second, attributes provide additional information about elements. Third, attributes are always specified in the start tag or opening tag. Then third, attributes usually come in name or value pairs. Like kani siya. So, ingani dyan na siya ang format ni attribute. Okay? Doon ay name, tapos ang equal, ang equal niya na kay ang value dapat niya. Kung mamali ka o butang sa value sa isa ka attribute, i-disregard ra na ni browser. Okay? Dili siya pareho sa Java nga kung mamali, dili siya mag-run. Okay? Okay, so for, again, ang name niya kay mo na siya ang attribute or property you want to set. Then ang value is what you want the value of the property to be. So ang isa sa mga common nga attribute nga magamit jud nato later on kay ang href na attribute. Ginagamit na siya sa A na tag, which is ang meaning na niya kay ang hyperlink. Okay? The href attribute specifies the URL of the page of the link goes to. Okay? So for example, magbutang ta diri diri na ta sa butang sa taas. Okay, Facebook. So, sa itag, butan na to ang href na attribute. So, butan na to href is equal to ang link na asa padulong ni siya dapat once na i-click ning Facebook nga word. So, butan na to www.facebook.com. Muna siya. Then, save na to. Open na to na siya sa browser. Then na lang. Muna siya ang output niya. Then, pag i-click na to ni si Facebook nga word, padulong na to sa facebook.com supposedly, pero sorry, since naka-save na siya sa kanso, okay? So, muna siya. Padulong siya sa facebook.com. Wait lang, tarungon na to para makakuan. Sumana siya. Okay? Balik na. Okay. So again, once na-click na to sa Facebook, then ang href na attribute na din ang mag-action. Okay? So padulong na dayon siya sa facebook.com. Okay? Sumana siya. Do you have a question about sa href na attribute? None po, ma'am. None, okay. So mag-proceed ta sa next. Okay? SRC. So si SRC na attribute kay ginagamit na to ni siya sa image na tag. Okay? The image tag is used to embed an image in an HTML page. Okay? The SRC attribute specifies the path of the image to be displayed. So, ang value ni SRC, mo na siya ang file path kung asa gikan ang image nga gusto nimo i-insert sa imuhang web page. Okay? So, for example, sa to ang comprog na folder again na nasa desktop, di ba? Nadiri atong sample na code. So, magbutang ta diriya og image para simpler na path lang atong mabutang. Okay? So, mangita tag sample na image na.
Okay, kanina. Okay, so muna siya. Ang image na to i-insert kay si DepEd Tagum. Then, be sure nakabalo po to sa file extension sa image na itong gusto i-insert. Okay? So, since kani si DepEd Tagum na image, kay ang yang file extension kay JPG. Okay? So, diri magbutang ta og image. Image, then SRC nga attribute, then ang yahang value kay ang file name sa atong image na gusto i-insert. depedtagum.jpg. Okay? depedtagum.jpg, then since kani itong gikuan, wala na ta nag-specify kung asa nga ang image kay kauban naman sa file nga ni ang image in one folder lang sila kauban sa isa ka folder. Okay? Muna siya. Save na to ni, then reload din mo ni siya ang image. Okay? Okay, na question? Ay, okay. Nasulod din ako siya sa kuan. Wala lagi. Ay, Sorry, nasulod na ko siya sa kuan. Pag-click mo kay add ko siya sa ibalik ta. Okay, so muna siya ang image. Na question, Aubrey? wala na ma'am, naano na ma'am. Natingarang mo ba, anong gisulod niyo sa ano, tapos wala ending ang atong why closing tag ang IMG. Ay, oo. Okay, again, ang IMG kay same siya sa horizontal rule or sa line break nga wala siya end tag. Okay? Nga lang na siya. Usually, na siya forward slash sa last part before mag-end ang yahang greater than na sign. Nga na. Okay? Nabay question? Wala na, ma'am. Okay, so next, alt attribute. So, the required alt attribute for the image tag or IMG tag specifies an alternate text for an image if the image for some reason cannot be displayed. Okay, this can be due to slow connection or an error of the SRC attribute. Okay, or if the user uses a screen reader. So, kani si alt na attribute, again, ginagamit ni siya para if ever nga ang image nga imuhang i-insert unta kay dili siya ma-view, so ang alt ang mag-display kung unsa siya supposedly na image. Okay? So, for example, Andrea, sumpay lang gyapon nato na siya sa image nga tag. Okay? So, alt. Butan na to dire kay logo of DepEd Tagum City Division. Okay? Na siya. Save, then i-open na to sa browser. Kasi yahan koan. So, since nag-okay man ang image, so wala siya nag-alt. So, i-try o ilahi siya ng file path para for in case nga nag-error ang SRC. Ito na to desktop. Or ani na lang. Tagum.jpg. Since wala may tagum.jpg sa itong folder, so mag-error ni siya. So, muna siya migawas. Muna siya. Logo of DepEd Tagum City Division. Then, naa siya kanimurog broken image file nga small logo. Okay? Muna siya ang sa alt. Okay? Next question. Wala ma'am. Okay. I-proceed ta. Next is HTML styles. Okay?
kani siya mo ni siya ang sa inline nga CSS na styling, okay? Which is also part siya sa HTML attribute, okay? So again, HTML style attribute is used to add styles to an element, okay? Such as the color, the font, the size, and more, okay? The HTML style attribute has the following syntax. So again, ang yahang name, attribute name kay style, then ang yahang value kay